Oh la la! Hello my friends! Like, comment, subscribe. Watch now! Vlogsy TV. Whatever the topic, vlog it! Hello mga friends! What's up, what's up? Bari nandito naman ang inyong lingkod, si Mr. Vlogsy TV. Okay? Yan. Kasama dito si Carlo. Yan. Bari nandito ako sa secret. Pero bago ko sabihin kung ano yung pinuntang kong lugar ngayon, ay huwag nyo munang kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Vlogsy TV. Yan po. Bari pakita ko na. Here we go. Oh, mga friends, nandito tayo ngayon sa Tundaligan, sa may punuan, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Okay? Yan po. Yan oh, nakasulat, I love Tundaligan. Welcome to my channel. Ayan po. Yan. Hanggang doon, yan oh. Ang ano yan, mga pumasyal po dito sa Tundaligan Beach. Tinatawag din nilang Bunuan Beach. Okay? Isa lang yun. Yan po. Yan. Yan mga friends oh. Yan. Yan oh. I love Tundaligan. Oh, yan. Doon tayo. Hanggang doon. Yan mga friends. Kita nyo. Ikot tayo dito. Para pakita ko tayo. Yan po. Yan. Yan. Hanggang doon. Yan. Yan po. Yan. Diyan po ako pumasok kanina. Diyan. Okay. Yan. Okay. Yan. Dito. Meron ding nagbebenta dito ng mga ano, handmade na necklace. Yan po. Yan mga friends, ang gaganda ng mga design, no? Yan. Magkano yan, friend, eh? Isa. 120 isa. Lahat na, pati yung mga bracelet. Hindi. Yung bracelet nyo, magkano? Yung bracelet, mga friends. Yan. Oh, yan, si Madam. Welcome to my channel. Okay kay Madam. Yan. Oh. Ayan. Yan po. Okay. Okay. Ayan. Sige. Ayan. Okay. Ayan. Ito tayo. Lapit tayo dun sa may bye-bye. Mga friends. Ayan. Ayan. Yan po na. Tundaligan Beach po yan. Okay. Dito sa lalawigan ng Pangasinan. Lapit lang po to sa may Dagupan. Mga friends. Okay. Ayan. Si Madam, kaway kayo. Welcome to my channel. Ayan. Okay. Ayan. Ayan nyo. Maano-maalon yung mga tubig ngayon, mga friends. Oh. Oh. Kita nyo. Ayan. Parang gustong maligo ni Mr. Vlogsy TV pero wala siyang dalang damit eh. Okay. Oh, ayan. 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 May mga tao na doon, oh, pag naroon, oh. Ayan. Okay. Salamat, welcome to my channel. Welcome to my channel. Okay, thank you. Doon tayo kabila. Doon tayo sa kabila, mga friends. Nakita ko pa itong mga nandito sa Tundaligan Beach na to. Okay? Bari matagal na ako nakapunta dito, mga friends. Ayan. Welcome to my channel. Ayan, kaway po kayo. Ayan. Ayan. Tara, tayo tayo. Ayan. Oh, mandaro ang gagawin. Tatulong pa. Sobrang mahangin lang no mga friends. Ewan ko kung naririnig nyo ako. Yan po oh. Yan, yan. May mga nagpipiknik dito. Yan. Oh. Yan. Oh. Welcome to my channel. Yan po. Pwede makikain. Oo daw. Okay. Pagkatapos ko mag-vlog, punta ko dyan. Okay. Ito yung mga cottage. Mga friends yan. Oh.
Dito sa may Tundaligan. Ayan po. Ayan yung mga cottage po dito. Ayan o. Ayan. Ayan na. Kita nyo na mga friends. Ayan. Ayan. Yung mga hindi pa nakapunta dito sa Tundaligan Beach, dito sa may Bunuan, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pag napanood nyo po ito, para na po kayo nakapunta rin dito sa beach na to. Okay? Ayan. So, ayan po. Ayan. O, kita nyo na. Ayan. Ayan po. Ayan. O, ayan na si Madam. O, mapapahinga na. Ayan, sa cottage niya na. Hello! Welcome to my channel. Okay. Enjoy your vacation. Ada. Ayan tayo. Dito ka lang. Magkano cottage nyo rito? Renta nyo? Magkano? Bali 500 daw ang renta ng cottage nila dito sa may Tundaligan. Lahat na to no? 500 lahat. Ay pag holiday 1.5. Pero pag ganito 500 lang. Okay. Ilang hours yun eh? Buong umaga hanggang hapon. Yan, okay. Boss, kasama na ako. Sige. Ayan yan. Yan. Tinatanong nila yung channel natin, mga friends. Bari ang pangalan niya, sabihin ko na lang sa kanila para Vlogsi TV. Ayan. Hello po. Hello. Hello. Hello po sa inyo. Subscribe Kayo sa channel ni Kuya. Vlogsi TV. Vlogsi TV. Okay. Subscribe kayo sa kanya. Okay. Mga friends, may mga namin akong kaibigan, Okay. Tara, cottage. Pakita ko yung itsura ng cottage nila, mga friends. Para makita. Ito po, Yan. Kaya punta na po kayo rito, mga friends, okay? Yung mga hindi pa nakapunta dito sa Tundaligan o yung mga balak pang pumunta sa iba't ibang lugar, bumisita din po kayo dito sa Pangasinan, okay? Dito sa Bunuan, okay? Yan. Yan po. So yan na po yung mga iba pang mga cottage, no, mga friends. Yan po. Maganda pumunta rito. Pagkasama niyo yung girlfriend. Yan. Kasama yung love. Welcome to my channel. Hello, madam. Hello. Okay. Ayan. Sila yung presidente ng... Yes po. Anong tawag na yung association niya, madam? Ay, Bunuan Tundaligan. Bunuan Chef Tundaligan. Owners Association. Ayan po. Ano Narinig bang na naman. masasabi niyo sa Tundaligan po ngayon? Kaya yung mga yung mga gustong mga bakasyonista diyan na galing sa ibang probinsya, bumisita din po kayo dito, okay? Tapos kasi affordable din po ang kanilang mga cottage. Yan po, yung pinakita ko, yan. Ayun kay Madam. Yan, tapos na para. Sila po yung presidente ng association po nila dito sa Tundaligan. Okay. Okay, Madam. Nagkapasyal po kayo dito. Opo, Madam. Okay, welcome. Mga friends, yan. Yung playground nila dito sa Tundaligan. Yan nyo. Okay. Ayan po. Pasok tayo rito. Welcome to my channel. Kaway naman kayo. Ayan. Okay, sama kayo sa vlog Okay. Meron sila dito. Mga friends ko, yan. Kaway kayo sa channel. Welcome to my channel. Okay. Yan. Yan, ikutin natin ito. Ganda no mga friends, kita nyo. Dali nyo rito yung mga anak nyo. Pag gusto yung pumasya dito sa Pangasinan, punta po kayo dito sa Tundaligan. Dito sa may Bunuan po yan. Malapit lang po ito sa may Dabupan, 1 ride lang. Okay. Teka dito, malayo tayo para maganda. Yan. Yan. Kita nyo. Yan. Pasensya lang kayo mga friends kung medyo magalaw yung yung camera ko, no? Yan. Pero alis nakikita nyo din. Yan. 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 Hindi ka magtago dito. Ayan, family bonding, di ba mga friends? Yan. Yan. Yan.
Meron pa dito mga friends. Dito pa. Yan. Yan tayo. Dito. Yan. Yan po. Kita na. Ganda no? Ang tawag dito. Kita nyo to mga friends. Kita no? Yan. Kita nyo. Wala pa nang tawag dito eh. No? Yan. Ikot-ikot. Yan. Oh, kita nyo na. Yan po. Ang kubo. Tingnan nyo para makita yung kabuuan niya mga friends. Oh. Ganda na. Dito po yan sa playground dito sa may Tundaligan. Okay? Yan. Kita nyo. Ganda na mga friends. Okay. Lakad na tayo dito sa may Tundaligan. Ipapakita ko yung sinasabi nilang Japanese garden na matatagpuan ko din ko dito. Lakad-lakad tayo. Malapit lang mga friends. Diyan lang daw eh. Diyan lang. Okay. Kaya maglakad-lakad tayo hanggang marating natin yung sinasabi nilang Japanese garden. Eh kanina, yung pinakita ko yung playground nila. Yung pinakita ko din yung mga cottage, saka yung mga yung ano ng dagat dito, yung beach nila, no? Yung alon, yung mga alon. Ngayon, pupunta naman tayo doon sa nasabi nila ang Japanese garden. Yan, lakad-lakad tayo mga friends. Yan. Okay. Yan. Lakad-lakad. Ito yung sinasabi nilang Japanese garden. Yo. Kita yan na yan mga friends, yan. Nasisirik nyo na ba yan? Yan po yung sasabi ng Japanese garden. Yan o. Napasok tayo. Yan. Yan, pasok tayo rito. Pasok. Yan. Ayan, yan po. Yan, pakita ko sa inyo mga friends, yung sinasabi nilang Japanese garden dito sa may Tundaligan. Yan, ito po yun o. Yan. Tayo para makita nyo, ito yung sinasabi nila ang Japanese garden. Yan. Ayan, kita nyo na ano, para rin tayo nasa Japan kasi Japanese garden eh. Ayan o. Yan o, may paguta sila o. Kita nyo. Pakita ko yung mga halaman na nandito para makita nyo mga friends. Yan. Yan o. Yan yung, ito yung mga halaman na makikita nyo dito sa Japanese garden. Dito sa may Tundaligan po yan. Okay. Yan. Dito po. Yan o. Yan. Yan po. Yan po yung mga halaman na makikita nyo dito. Yan. Yan. Kita nyo na mga friends ha. Oh, ito oh, ganda ng halaman na to. Iwan ko ang pangalan niyan. Kalimutan ko kung pangalan niyan. Okay, yan. Yan po. Yan. Okay. Kaway kayo sa channel ko. Welcome to my channel. Okay, yan. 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 Pakita ko yung ano, ito. Pakita ko lapit tayo. Para makita natin. Yan oh. Mababasa nyo ba yan? Hindi ibig sabihin yan. Oh, yan po. Ayan na. Okay. Yan. Ay, wala. Hindi na masyado makita. Yan din dito sa babaw. Yan po. Mga friends, pare galing tayo doon, no? Karugtong po dito ng Japanese garden. Ayan, tignan nyo mga friends oh. Oh, ang ganda din, di ba? Yan. Yan po, yung pagoda nila. Okay. Yan. Oh.
Ano mga friends, no? Yung maganda rito, punta kayo rito yung mga gusto magpakasyon dito sa Pangasinan. So, yung mga bakasyonista, yung mga galing sa Maynila, no? Kaya huwag niyong kalimutang magpunta din dito sa may Tundaligan. Dito sa may Bunuan po yan. Okay? Malapit lang po to sa may Dagupan. Ayan, kita nyo. Lapit tayo mga friends. Para makita nyo. Yan. Kita nyo, yan mga friends. Oh. Yan. Ganda oh. Yan. Ganda no. Pagoda no. Yan oh, may nakasulat pala dito. To Mayor's Pub, Guest House, The Lagoon. Yan. Yan po oh. Kita nyo. Admin office dito. Yan, may mga directions na makikita nyo, mga arrows no. Malalaman nyo kung saan kayo pupunta. O may yoga din dito. Yoga, meditation. Yan eh. Yan po oh. Pets Corner. Yan oh. Kita nyo. Oo, yan. Yan. Parking area dito. Parking area dito. Parking area dito mga kapes nyo. Dito, parking area. Yan. Ito yung Japanese garden. No? Ang ganda na mga friends nyo. Dito tayo. Lakad-lakad. Paspasyal din kasi ganyan, natapos lang kasi ng pandemic first ganyan, kaya mga tao bali pag-alagala na ngayon, pero kailangan mag-ingat pa rin tayo, di ba mga friend? Yan o, yan yung nagtan natin kanina no? Yan yung pagoda. Bali galing na tayo doon no? Galing na tayo dito no? Yan po. Okay, ayan po na. Yan. Ganyan. Yan, nakita ko na itong tinatawag din ng Japanese garden. Okay, mga friend. Yan. Yan, punta tayo doon sa kabila. Papakita ko naman yung sinasabi nilang MacArthur's Landing Park. Okay? Mga friends, no? Pare pupunta tayo doon sa sinasabi nilang MacArthur Landing Park. Okay? Medyo dumidilim na po. Pare bilisan na lang natin ang paglalakad. Yeah, mga bangka, mga friends, oh, kita nyo na. Dito, kita nyo. Yan. No, mga yan. Oh, mga friends, bali ito yung sinasabi nilang MacArthur's Landing Park. Yan, malapit na. Pasensya lang po kayo kung bakit ganito ang kulay ng nakikita nyo dito sa camera, no? Kasi medyo dumidilim na po kasi. So bali ito na ang last na pupuntahan natin dito sa Tundaligan. Okay? Ito yung tinatawag nilang MacArthur Landing Park. Ito. Nandito na tayo. Yan. So yan mga ano. Hi! Ano yun? Welcome to my channel! O yan! O yan! Yan friends na. Ito po, no? Yung tinatawag nilang MacArthur's Landing Park. Okay? Yan, dito tayo sana sa harapan para makita nyo mabuti mga friends. Okay? Yan. Yan, ito na. Hi! Hello! Ayan po no, yan, kita nyo na. Yan, ito po yung sinasabi nila MacArthur's Landing Park. Dito tayo sa harap para makita yung ano, pakita ko yung pangalan niya no, sa mismong harapan mga friends. Dito yan, sa may Tundaligan Beach pa rin, okay? Yung kanina, pumunta tayo doon sa mga cottage, pinakita ko din yung dalampasigan, tapos yung Japanese garden, okay? Saka yung playground, ito na yung finale na pupunta natin. Kaya na mga friends, ayan po, MacArthur's Landing Park. Yan. Medyo nakabi na tayo mga friends, no? Yan o, kita yan na. Yan. Yan po. Yan. Yan. Napasok tayo rito. Yan. Pasok muna tayo dito bago tayo magpaalam. Okay? Dito.
Ayan na. Ayan o, ganda no. Ayan. Tayo. Ayan. Ayan na, no, mga friends. Ayan. Oh. Okay. Ayan. Dito may tinanggal siguro ito. Ayan, may naayos pa siguro. May pagkakit. Ayan na mga friends, okay? Okay, mga friends. Ayan. So ano na mga friends, hanggang dito na lang tayo, no? Para yung mga gusto magpa-shoutout, comment na lang po kayo, no? Dito sa baba dito, vlog dito, okay? Paalam na ako. So kita ulit tayo next time. At yan, pinasya ko kayo dito sa may Tundaligan Beach, dito sa may Bunuan. Malapit lang po yan dito sa Dagupan, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Okay? So ganoon na lang mga friends, paalam na ako. So huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Yan po, Vlogsi TV. Okay? Bye-bye na! I love you all!